bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nalaman ng misis ni Sir na may iba siyang babae. Isa ako sa pinagsususpetsahan. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga nakikinig at nanonood online sa iyo. Naisipan kong ibahagi rin ang aking karanasan. Itago mo na lang ako sa pangalang Dea. At ito ang aking secret file. Lumaki ako sa probinsya at sa isang relihiyosong pamilya. Sakto lang ang pamumuhay namin. Hindi kami mayaman at hindi rin kami mahirap. Kumbaga, nasa gitna. Every Sunday, nasa simbahan kami ng buong pamilya. Ang magulang ko ay talagang faithful sa paglilingkod ng Diyos. At kasama kami parati pag nagsisimba. Alam kong mabait at masunurin ako sa mga gulang namin. Kumbaga, nung nag-aaral pa lang ako sa high school, hindi na ako nagbibigay ng sakit sa ulo. Ako rin ang nag-aalaga sa mga nakababatang kapatid ko noong maliliit pa lang sila. Sabi nga ng nanay ko, napaka-responsable ko at talagang maaasahan ako na pag-iwanan ng mga kapatid ko sa bahay. Habang nag-aaral ako sa college, talagang walang gala ang nagaganap. Bahay, school at simbahan lang ang routine ko. Sabi nga ng mga kaklase ko, baka lumampas na raw ako sa langit. At kapag binibiro nila ako ng ganon, ay natatawa na lang ako. Hanggang sa nakatapos ako ng kolehiyo, nakapagtrabaho sa Maynila, dumating ang napakalaking pagsubok sa buhay namin. Ito ay ang mawala ang pinakamamahal naming tatay. Napakasakit dahil wala ako sa tabi niya nang mawala siya. Hindi ko na rin naabutan ng buhay ang tatay ko. Umuwi ako ng probinsya para sa libing ni tatay. Ang bigat sa pakiramdam. Habang papalapit na ang jeep sa bahay namin, iyak ako ng iyak. Tapos sabi ng konduktor, "Okay ka lang ba, miss?" Hindi ko siya pinansin. Tapos maya-maya pa sabi niya, "Pasensya na. Condolences sa pamilya ninyo. Anak ka pala ni Mano." At doon na ako napahagulgol. Pagbaba ko ng jeep, nandun ang mga kapatid ko. Wala pa silang masyadong muwang dahil maliliit pa lang sila. Then,
Nakita ko yung isa kong kapatid na nasa kolehiyo na. Nagyakapan kami at saka umiyak. Nakita ko si nanay pagod. Alam kong puyat siya. Ilang araw na siyang walang kain. Nang makita ko siya, parang mas lalong nadudurog ang puso ko. Dahil alam ko kung gaano niya kamahal si tatay. Hanggang sa nailibing na si tatay. Ayoko mang iwan ng nanay ko pero kailangan kong magtrabaho para matulungan si nanay. Dumaan ang mga araw, buwan, at taon. Kami ni nanay ang naging magkasangga sa mga gastusin sa bahay. Ako ay nagtatrabaho sa Maynila. Nagpapadala ko kay nanay para sa pag-aaral ng mga kapatid ko. Minulat kasi nila ako na ang edukasyon ay napaka-importante para kahit saan ka dalhin ng kapalaran, kaya mong makipagsabayan sa mundo. Hanggang sa unti-unting napagtapos ko ang mga kapatid ko sa pag-aaral. At nagkaroon na sila ng kanya-kanyang trabaho. Wala akong ginawa noon kundi mag-aral at magtrabaho. Mag-focus sa pagtulong sa pamilya. And at the age of 29, NBSB ako. Dahil sila, ang pamilya ko, ang aking priority. Hanggang sa isang araw, meron kaming bagong katrabaho. Dahil nag-resign ang isa naming kasama. Itago natin siya sa pangalang David. May common law wife at may mga anak na rin siya. Masayahing tao itong si David. Parating nagpapatawa sa opisina namin. Makulit at magaling siya sa trabaho. Isang araw niyaya ako ng mga katrabaho namin na lumabas. Mag-enjoy raw kami. Well, ako kasi yung tipo ng babae na walang kaartihan sa katawan. Walang bisyo. At sabi nga nila, manang daw ako. Sumama raw ako para magkaroon naman daw ng kulay ang buhay ko. Pumunta kami ng mall. Kumain kami ron. Naglaro. At nag-inuman. Pero sila lang yun, yung nag-inuman. Hanggang sa nagsiuwian na ang lahat. Kanya-kanya ng sakay at paalam. Tapos dalawa na lang kami ni David ang natira. Tinanong niya ako kung saan ako nauwi. Sinagot ko siya na malapit lang. Tinanong ko siya kung saan naman siya umuwi. At ang sagot niya sa akin ay isang sakay lang daw ng jeep. Sabi ko mauuna na ako. At nang makita niyang naglalakad ako, sinabi niya sa akin ihahatid niya na raw ako. Dahil mukhang madilim. Sabi ko wag na. Kaya ko na po ang sarili ko, Kuya David. Pero nagpamulit siya. Napapayag na rin ako. Dumaan ang mga araw na ganun ang ginagawa niya sa akin. Dahil same kami ng daan, na uuwian, parang okay na lang na walang mali siya. Masaya siyang kasama. Palagi niya akong napapangiti at napapatawa. Ang dami niyang jokes at napakagaan niyang magkasama. Hanggang sa naging mabuti kaming magkaibigan. Nagtutulungan sa mga bagay-bagay. Pinansyal man o trabaho, nagtutulungan kami. Minsan, pumupunta kami sa bahay nila kasama ang mga katrabaho namin. At dahil doon, nakilala ko rin ang asawa at anak niya. Para na talagang kuya ang turing ko sa kanya. Hanggang sa isang gabi, sabi niya, kung pwede raw, mag-usap kami after office. Sabi ko naman, okay, sige kuya. Pumunta kami sa mall. Kumain kami ng dinner. At dahil nagugutom na rin kami,
Sabi ko, ano po bang pag-uusapan natin? Kung uutang ka, wala akong pera, alam mo naman. Daig ko pa ang pamilyadong tao. Tapos nagtawanan kami. Sabi niya, ewan ko ba? Pero maniwala ka man o hindi, mahal na kita. Nashock ako sa narinig ko. Napauwi ako ng gabing yun at hindi ko na siya kinausap. Hanggang sa hindi ko na nga siya kinakausap sa opisina. Para bang lumalayo na ako sa kanya. Naging malungkot ako pero dahil nawalan ako ng isang malapit na kaibigan, naaalala ko yung mga tawanan at kulitan namin. Biruan sa opisina. Parang nakakamiss na rin siya. Hindi ko alam kung mahal ko rin ba siya pero mali dahil may kinakasama at mga anak na siya. Hindi pa ako umiibig, DJ Rocky. Kaya hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko. Lumipas ang 1 taon, nag-effort siyang kausapin ako. Lumipas na raw ang 1 taon pero ganun pa rin daw ang nararamdaman niya para sa akin. At nung panahon na yun, ay parang miss na miss ko na rin siya. Hindi ko rin alam pero pumayag ako. Sabi ko, ngayon ko lang iisipin ang kaligayahan ko. Ang makasama ang taong mahal ko at nagpapasaya sa akin. Pero napakalaking pagkakamali ang naging desisyon ko na yun. Sabi ko nga, ganun na ba ako kadesperada para pumatol sa may asawa at anak? Oo, masaya ako na magkasama kami. Pero sa tuwing uuwi, ang taong mahal ko, grabe naman ang pagkalungkot ko. Nakakainis na hindi ako ang priority, kundi ang pamilya niya. Kaya nilakasan ko ang loob ko na tapusin ang relasyon namin at mag-resign. Then umuwi ako ng probinsya. Doon ako nagpalipas ng oras. Makalipas ang ilang buwan, bumalik ako ng Maynila. Nang malaman niyang bumalik ako ng Maynila, pumunta siya sa bahay. Mag-isa lang ako doon. Hanggang sa hindi ko namalayan. Nasa loob na kami ng kwarto. At nangyari ang hindi dapat mangyari. Yes, DJ Rocky. Siya ang pinakauna ko. Ang sakit. Akala ko nga mamamatay na ako sa sakit. Sabi niya sa una lang daw yun. Sabi ko nga sa isip ko, yun ba yung sinasabi nilang sarap? Parang hindi naman. Wala namang sarap dun. Kinagabihan, umuwi na siya sa kanila. At dun na ako umiyak ng umiyak. Parang nabaliwala lahat ng mga turo at bilin sa akin ng nanay ko. Hindi ko man lang nabigyan ng respeto ang sarili ko. Talagang mali ang ginawa ko. Mga 2 taon din na ganun ang setup namin. Hanggang sa napalayo na ako sa kanya dahil sa trabaho at hindi na rin kami masyadong nagkikita. Paraan ko na rin yun para lumayo sa kanya. Sa bago kong trabaho, meron kaming supervisor. Katulad siya ni David. Masayahin. At kahit anong problema sa opisina, kalmado lang. Tuwing anniversary at Valentine's o di kaya naman birthday, ay hindi nakakalimot na magbigay ng gift sa asawa niya. Magde-date sila. Matipuno ang pangangatawan at guwapo si Sir. Yun nga lang, pamilyado. Kasing idaran ko yung panganay niyang anak. Minsan may dumarating ng mga bulaklak sa opisina.
Ako ang makaka-receive para sa asawa niya. Mabait at mabuting tao si Sir. Kumbaga, ideal husband. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, kung magkakaasawa ko, sana ay katulad niya. At dahil ako ang assistant niya, ako parati ang lagi niyang nakakasama. Tuwing may lalakarin kami o lalabas. At dahil mabait at madali kaming nagkapalagayan ng loob, parang naging father figure siya sa akin. Napalapit ang loob ko sa kanya. Naibabahagi ko na sa kanya ang buhay ko. Pati ang tungkol sa amin ni David. Sinabi niya sa akin na lahat ng experience ko sa buhay ay may dahilan. Huwag raw akong mag-alala dahil may magmamahal pa rin daw sa akin kahit ganun ang nagawa kong mali dati. Naging malapit kami sa isa't isa. Nalilibre siya ng pagkain. May mga bonus, tips at minsan, kumakain lang basta sa labas. Samahan ko lang daw siya. Ganun kami nag-umpisa. Hanggang sa nasa sasakyan kami, bigla na lang niyang hinawakan ang kamay ko. At bigla niyang sinabi ay, I'm falling in love with you. Sabay halik sa labi ko. Nagulat ako, pero parang gusto ko ang mangyayari. Kaya gumanti ako ng halik. At doon na may nangyari sa amin sa loob ng sasakyan. Nagtuloy-tuloy ang mga pangyayaring yun. Hanggang sa tuwing kami na lang ang natitira sa office, mayroong nangyayari sa amin. Binibigyan niya ako ng pang-allowance at pang-shopping ng kaunti. At kay Sir ko naramdaman ang sarap. Yung pakiramdam na inaalagaan. Yung pakiramdam na ikaw ay minamahal. Sanay kasi ako na ako ang nag-aalaga. Ako ang umiintindi. Masaya ako sa masaya. Pero kulang. Dahil kagaya ni David, ganun din si Sir. Hindi ko siya maangkin ng buo. Dahil nakikiagaw lang din ako ng atensyon at pagmamahal. Hanggang sa isang araw, nalaman ng misis ni Sir na may iba siyang babae. Isa ako sa pinagsususpetsahan. Ang ginawa niya, lumayo muna siya sa akin. At sabi ko nga kay Sir, magpakalayo-layo na lang kami sa isa't isa. Pero sabi niya, hindi pwede. Dahil mahal niya ako. Sabi ko rin sa kanya, kung gusto niya, layuan na lang niya yung asawa niya. At sabi niya, kawawa raw ang mga anak nila. Nakakalungkot dahil yun naman talagang masakit na katotohanan. Alam ko naman na hindi niya kayang iwanan ang pamilya niya para sa akin. Kaya nag-cool off muna kami. Hindi ko maintindihan that time ang sarili ko, DJ Rocky. I'm so lost. Napapatanong ako kung bakit naging ganito ang sitwasyon ko. Bakit ang bilis kong magtiwala? At bakit ang bilis bumigay ng puso ko? Bakit ganun ako kahina? Kabaligtaran lahat ng ginagawa ko. Para lang mapasaya ang sarili at buhay ko. Ang dilim-dilim ng buhay ko. Nagkikita kami ni Sir sa office. Pero parang hindi na kami magkakilala. Walang kaalam-alam ang pamilya ko sa nangyayari sa akin. Ang alam lang nila, wala pa akong boyfriend. Hindi nila alam ang dami ng kalokohan ang pinaggagawa ko.
Nakakalungkot. Dahil eto naman talaga ang masakit na katotohanan. Hindi kayang iwan ni Sir ang pamilya niya para sa akin. Nagkikita pa rin kami sa office. Pero parang hindi na kami magkakilala. Walang kaalam-alam ang pamilya ko sa nangyayari sa akin. Ang alam nila, wala pa akong boyfriend. Ang hindi nila alam, ang dami ng kalokohan ang mga pinaggagawa ko. Pumapatol ako sa may mga asawa na. Na natagpuan ko na lang yung sarili ko na nananalangin. Sabi ko, Lord, ang tagal kong nakalimot sa'yo. Nabisi ako sa bagong buhay dito sa Maynila. Hindi ko man lang naisip na magsimba. Patawarin niyo po ako sa mga kasalanan ko. At sana, eto na ang huling kasananang magagawa ko. Patawarin niyo po ako. Kung may darating man na tao sa buhay ko, sana siya na ang huli kong mamahalin ng tama. Sana buong buo siya sa akin. Yung akin lang. At walang kahati. And then nakilala ko si Adam. Katrabaho ko siya. Palagi siyang nagpapapansin. Dati hindi ko lang siya nabibigyan ng sapat na atensyon dahil nga meron akong sir. Nagkasama kami sa isang company outing at dahil mag-isa lang ako, napansin niya ako. Pinuntahan niya ako. Sabi niya, Miss Dea, ba't nag-iisa ka rito? Halika, punta tayo doon. Makipagsayahan ka naman sa amin, oh. Then I said, sige lang, di kasi ako umiinom. Dito lang ako. Don't worry, okay lang ako. Tapos, panay bitiw na siya ng mga joke niya. Ako naman, natawa. Mababaw lang kasi ang kaligayahan ko. Madali akong matawa sa mga joke. At habang kung ano-ano ang sinasabi sa akin ni Adam ng mga hirit na nakakatawa, nakita ko si Sir. Nakasama ang asawa niya. At para makaganti ako, di nakipagharutan na rin ako kay Adam. After that, naging magkaibigan na kami ni Adam. Then one day, pinadalhan niya ako ng bulaklak at chocolate sa opisina. Kunwari, kinilig ako. Gusto ko lang na ipakita kay Sir na naka-move on na ako. Pero deep inside,
Miss na miss ko na siya. Lumipas pa ang mga buwan. Madalas na ang pagsama-sama ko kay Adam. Masaya kasi siyang kasama. Masarap din siyang kausap. Usap dito, date doon. At kala ko, siya na ang sagot sa panalangin ko. Pero may pagsubok pa pala akong pagdaraanan. Naalaman ko na lang na may long-time girlfriend si Adam. Nagulat ako kasi sabi niya wala na sila noon. Yun ang kwento niya sa akin. At nang malaman ko yun, para akong pinagbaksakan ng langit at lupa. Akala ko siya na yung panalangin ko, hindi pa pala. Sabi mo wala kang girlfriend. And then he said, oo, para sa akin wala na kami, matagal na kaming hindi okay. Hindi niya lang matanggap dahil matagal na kami. Kilala siya at open siya sa amin. Kilala na niya ang magulang ko. Then sabi ko sa kanya, alam mo, pagod na ako sa lokohan na ito. Pagod na akong makihati sa pagmamahal at atensyon. Nakakasawa na, ayoko na ng ganito. Kung dun ka na sa kanya, dun ka na. Huwag mo na akong lokohin pa. Dahil ayoko na ng lokohan. Gusto ko na ng tahimik na buhay. Yung seryoso at mamahalin ako. Nang ako lang at wala nang iba pa. Kung mahal mo pa ang girlfriend mo, balikan mo siya. Ayokong sirain ang matagal nyo ng binubuo. Habang maaga pa at hindi pa tayo masyadong nahuhulog, itigil na natin to. Then hinawakan ni Adam ang kamay ko sabay sabing, bigyan mo lang ako ng panahon para makausap ko siya. Babalik ako sa'yo. Ikaw ang mahal ko at hindi ako papayag na mawala ka sa akin. To cut the long story short, bumalik si Adam. Binalikan niya ako. Inayos niya kung ano yung mga dapat niyang ayusin sa buhay niya. Hanggang sa nag-propose na siya sa akin at kinasal na kami. Nasabi ko sa kanya lahat ng nakaraan ko. Tanggap niya lahat ng yun. Mapagmahal at maalaga si Adam. Marami man akong pagkakamaling nagawa noon. Mga choices na mali. Pero nagpapasalamat pa rin ako. Dahil kung hindi dahil doon, hindi ko makakilala si Adam. Nadapa man ako at naligaw ng landas. Pero kahit ganun, hindi niya pa rin ako hinayaan na malugmok sa kasalanan. Yan si Lord. Hinding-hindi ka niya pababayaan. Sa ngayon, we are happily married and blessed with a baby. Sana ay may natutunan kayong aral sa aking kwento. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Dea. At ito ang aking secret file.